Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. Magandang araw pong muli sa inyong lahat. Sa araw na ito po, ang ating pong lulutuin ay stir-fried vegetable with shrimp po. Ang ating pong mga sangkap na gagamitin, ito pong garlic, minced ginger po, konti lamang na minced ginger, ganun din po ng onion. Gagamit din po tayo ng celery, carrots, red bell pepper po, at gagamit din po tayo ng cauliflower, broccoli, at ito pong snow peas. Kung wala po kayong broccoli, pwede nyo pong gamitin kahit ito lamang pong cauliflower. At gagamit din po tayo ng napa cabbage. Yun pong ating pinakadahon. At ito po yung shrimp na ating gagamitin. At gagamit din po tayo ng konting mantika po para po sa ating paggisa. Gagamit din po tayo ng black pepper, 1 tablespoon of cornstarch po, 1 tablespoon of water, half a cup of chicken broth po ito, at 1 tablespoon po na soy sauce. Ngayon po, kung wala po kayong chicken broth na ganito, pwede nyo pong gamitin yung half a cup na tubig po, at saka po kung meron kayong mga chicken bouillon na ganito po, yung mga chicken cube, chicken na seasoning po, pwede nyo pong ihalo sa tubig. Yun po ang pang-substitute nyo sa chicken broth. At ngayon po, ang ating po munang gagawin, pagsasamahin po natin itong ating cornstarch at itong tubig po, tutunawin lamang po natin itong cornstarch. At ito po, kapag napaghalo na po natin at natunaw na natin yung cornstarch po dun sa tubig, kumuha lamang po tayo ng bowl na ganito. Lagay po natin dyan. At lalagyan na rin po natin itong chicken broth. At ito pong soy sauce. Haluin lamang po natin ito. And ito pong ating gagamiting seasoning para po sa ating stir fry. Ngayon po ay umpisahan na po natin ang pag-stir fry dito sa ating mga vegetable. Ito na po ang ating kawali, mainit na po siya at nalagyan ko na rin po siya ng mantika. Ngayon po ay ilalagay na po muna natin itong onion. Isain naman po natin ito sandali. Pagkatapos po ay itong garlic. At ito pong konting ginger. Ayan lamang po. Atin lamang po itong hintayin maluto ng konti. At pagkatapos po ng ating bawang sibuyas at ginger, atin na pong ilalagay ito pong ating shrimp. Haluin lamang po natin ito. Bali ito pong shrimp na nilagay ko, luto na po siya. Kaya lang po ay medyo siya frozen. Pwede po kayong gumamit ng yung sariwang shrimp. Hintayin nyo lamang po munang bago maluto yung inyong shrimp. Saka nyo po ilalagay yung mga vegetable. Ngayon po, pwede na po nating ilagay itong ating mga carrots, celery, at ito pong bell pepper. Lamang po. At atin po siyang tatakpan ng mga 2 o 3 pong minuto lamang para po ma-steam ng konti po itong ating mga vegetable. Ito na po, pagkatapos po ng mga 3 minuto, atin na po lalagyan yung pepper. At ganun din po itong liquid seasoning po na pinaghalo natin. Lalagyan na po natin siya. Haluin lamang po natin yan.
At pagkatapos po, lalagay na po natin yung ating broccoli, cauliflower, at ito pong snow peas. Haluin lamang po natin ito hanggang sa mahalo siya ng gusto at atin po siyang tatakpan. I-steam lamang po natin siya ng mga ilang minuto bago po natin ilagay yung ating napa-cabbage. Ito na po siya. Medyo na-steam na po yung ating vegetable. Ngayon po, ihahalo na po natin itong ating napa-cabbage po. Haluin lamang po natin ito. Pagkatapos po, ay tatakpan natin siya uli hanggang sa maluto na po ng lubusan yung ating mga vegetable. Nasa sa inyo po kung gusto nyo po ng half cook lamang o kung gusto nyo pong lutong-luto ang inyong mga vegetable. Tatakpan po natin siya muli para po ma-steam siyang muli. At ito na po ang ating stir-fried vegetable with shrimp. Ayan na po siya. Lutuin naman natin siyang mabuti para po maluto ng pantay-pantay yung mga vegetable. Ayan na po. Hanggang sa muli po, maraming pong salamat.